Magandang buhay mga Corp! Welcome back to my YouTube channel. So, happy 16,000 subscribers tayo mga Corp! Thank you very much yan, sa mga nag-subscribe. Road to 17,000 tayo. Yan. So, nagbabalik tayo ngayon para sa panibagong video. So, hindi tayo magbabike check. Gagawa tayo ng bike comparison, side-by-side comparison ng dalawang road bike dito. Isang Toseek Chester 2 at isang Promax PR40. So, tamang-tama itong video na to para sa mga naghahanap ng below 11,000 na road bike. Yan. So, tutulungan ko kayo para paano makapamili ng road bike kung itong dalawa na to ang pagpipilian mo. So, ang aking nasa kaliwa ay ang Toseek Chester 2 at ang aking nasa kanan naman ay ang ating Promax PR40. So, meron akong bike check niyan. So, ayan, hinimay-himay natin yung piyesa niyan. So, panoorin nyo na lang. Ilalagay ko sa description yung link nung bike check ng video nung dalawa na to. So, sa ngayon, side-by-side comparison tayo. Kung ano yung dalawang pinagkaiba nila na piyesa, iisa-isahin natin yan. So, syempre, huwag kalimutan pindutin ang subscribe button para updated kayo sa mga panibago nating or panibagong upload video na related sa bike. So, kung na-okay na, simulan natin ang ating bike comparison PR40 versus Chester 2. Yan. So, simulan natin sa kanyang frame. Tingnan natin. Yung, syempre, frame. Yan. Yung frame ng Promax PR40, medyo aerodynamic siya kung makikita nyo. Ayan. At medyo two-tone, glossy ang frame. Size 47 yon mga Corp. Dito naman sa ating Chester 2. Ayan. Medyo enduro type siya mga Corp. Ayan. Halos wala kang makikita na flat yung frame niya. Compare mo dun sa PR40. Yan. Ito naman, matte colors ang ating Chester 2 compared doon na glossy. So, tingnan nyo. Yan. Yan. And ang unang-una kong napansin yun nga, aero type ang ating frame dito, endurance type. And syempre, punta tayo sa fork. Ang fork ng PR40 is made from aluminum alloy. Compare mo naman sa Toseek Chester na bakal. So, alam na natin ang panalo. Pero hindi pa dito nagtatapos ang ating side-by-side comparison. Ayan. Tingnan naman natin dito sa ating head tube. So, straight tube ang ating Chester 2. Samantalang ang PR40, oy, straight tube din. So, tie na tie sila. Yan. Next, punta ngayon tayo sa kanyang drop bar. So, halos same ang itsura ng kanyang drop bar. Yon, parehas siya na aluminum alloy, parehas na internal cabling. Ayan, dito internal cabling din tayo. Punta ngayon tayo sa kanyang lever. Ang lever dito is L2 na R3. Dito naman is sensa ignite. So magkaiba ang lever nito mga Corp. Ito ay to double tap ang ating sensa ignite. Dito naman ay STI yata ito mga Corp. Ito yung upshift. Ito yung downshift. Yan. Ito sa turning ko ito nakikita eh. Hindi ko alam yung eksaktong tawag ng lever na ito mga Corp. Pero palagay ko STI ito. Ito ay double tap. So medyo mahirap pumili between these two. Yan. Kung gusto mo ng STI, dito ka. Kung gusto mo ng double tap, dito ka. Sabi nga nila, pagdating dito sa lever, personal preference na lang ang mangyayari dito. Yan. So, nasa sa inyo na yon. Next, punta tayo sa kanyang hubs. Yung hubs ng ating PR40 ay made from bakal. Yun. And dito sa ating Chester 2 is made from aluminum alloy. So, one point na kagad dito. So, all one na siya. Yan. So, dito lumamang si fork. Dito lumamang si hubs. Parehas na alloy kasi ito. Alloy. Yan. And punta tayo sa caliper. Kung dito naka-disc brake, rim brake. Yan, rim brake. Yan. Dito naka-disc brake. Again, dito mga Corp, pagdating dito, personal preference na naman ang
mangyayari. So kung gusto mo ito, yan, rim brake pala, rim brake, dito ka mananalo. Kung ang gusto mo naman ay disc brake, ito ang mananalo. So personal preference. So pagdating sa gulong, pareha siya na taka 25C for racing, ayan. Kung gusto mo ng racing, 25C. And sa rims niya, mas malapad dito mga herb. Compare mo dito. Ito medyo parang low profile kasi nga kagaya nito, tinugma yung rims nito dun sa frame kasi ang frame nito is aerodynamic, kaya nag-aerodynamic to, kaya medyo lumapad. Samantalang ito is endurance yata ang tawag sa mga ganitong frame. Kaya yung rims nito is maliit din. Okay? Next, punta tayo ngayon sa kanyang upuan. Ang upuan nito ay medyo matulis. Ingat ka, baka matusok ka. Na medyo, ayan, mahaba oh. Compare mo dito. Ito medyo makitid lang ng konti. Tapos ito, may kalapadan. And compare mo dito, saka dito, medyo may kahabaan. Ayan, kita nyo oh. Ito susukatin ko. Andito na siya. Ito naman, tingnan nyo. O, oh, diba? Medyo malayo. So, mas mahaba ng konti itong upuan ng PR 14. Then after ng upuan, dito tayo ngayon sa kanyang seat post. Again, kung aerodynamics ang frame, syempre aerodynamics din ng ating seat post. And then dito, ang ating seat post is yung ordinary na nabibili natin na seat post. So pareha siya na aluminum alloy. Alloy. And syempre ang ating frame is alloy din yan. O, diba? Dito tayo sa seat clamp, alloy. Yung ordinary na models nating nabibili. And then dito ang ating seat clamp is alloy pa din, pero naka aerodynamics siya. Yun. And dito tayo ngayon sa kanyang crankset. So ang crankset nito is baka lang ating chainring. So pareha siya na baka lang chainring. Compare mo dito, dito merong protector ang kanyang kadena. Plastic to. So halos magkamuka yung kanilang crankset. Ang pinagkaiba lang, meron tong protector. Ito. Yung crank arm nila halos same lang, parang ito wala lang tatak na Promax. Compare mo dito, may tatak na Promax pero yung itsura niya same na same. So pareha siya ng 50 teeth and 34 teeth yung maliit. Oh, di ba? Magkamuka. Doon naman sa kanyang FD, L2, R3, na nakalimutan ko na tawag dito. Brace on yata ito, mga curb. And then, samantalang kay Toseek Chester, naka-clamp type na Sensa Ignite. Yung kanyang FD. Yan. So, yun ang pinagkaiba nila. Yan. Siguro kaya ito naka-brace on kasi nga naka-aero dynamics, hindi mo magagamit ang clamp type kasi meron ditong curve yung frame niya. Kaya hindi pwedeng clamp. Yun. Diba? Panaganda. Ganda. Ang ganda ng ating bike comparison. Medyo mahirap mamili. Kasi almost all one sila para sa akin. Yung the rest of the parts na pinapakita natin mga curve is personal preference na lang. So doon na lang magkakatalo kung ano ang pipiliin mo. Pagdating naman dito sa ating cogs, ang labanan dito is speed. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 speed. Itong si PR40 na tread type. Yan, tread type. Laban mo naman dito kay Chester 2 na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 speed na cassette type. So, panalo si Chester 2. So, 2 points and 1 point. So, the rest na ibang parts is personal preference na ulit tayo. Yun. Panalo. Mas marami kasi itong speed. Compare mo dito. 8 versus 9. And then, tread type versus cogs type. Yun. Ang kanyang RD naman mga curve is Sensa Ignite na 9 speed. And dito is si L2 R3. Ang kanyang RD. So, palagay ko mga curve, naipakita ko na sa inyo yung halos
side-by-side comparison ng dalawang bike na to. Ah, ito pa pala mga Corp, yung pedal nito. Yung pedal nito mga Corp ni PR40 is made from hard plastic. Yan, kitang-kita, hard plastic. Compare mo sa pedal naman itong Chester 2 na hard plastic sa gitna din, meron tayong metal part sa gilid. So, isasama ko na to sa points itong ating pedal. So, lamang na lamang si Chester 2. So, kung ipupuntusan natin to, so 2 points plus 3 dahil sa pedal. So, 3 versus 1. So, naka 3 points ako dito. Naka 1 point lang tayo kay PR40. The rest of the parts, personal preference. Yung binigay kong 3 points dito kay Chester 2 ay itong tinatawag na itong hubs. Then, yung cogs. Yan, 2 points to. Then, ito yung 3 points para kay Chester 2. Samantalang, si PR40, 1 point lang ang naibigay ko dahil dito sa aluminum na fork. And then, the rest, nasa sa inyo na yon. Personal preference. Kagaya ng kung anong gusto nyong brake. Kung kayo ay naka-rim brake or naka-disc brake. Naka-STI or double tap. So, nasa sa inyo yon. Naka-A-rod dynamic na frame or naka-endurance na frame. So, ayan yung dalawang side-by-side comparison ng dalawa nating road bike na available dito kay Taurus Bike Shop. Ayan. So, ang tanong, magkano nga ba ang price difference nung dalawa na to? So, itong left side ko, Chester 2, nagkakalaga to ng 10,800 pesos. Samantalang itong Promax PR40, nagkakalaga to ng 10,000 pesos. So kung sa ganung kaliit na price difference na 800 pesos, ayan. So hahayaan ko nang kayo ang mamili diyon. So naipakita ko naman sa inyo yung side-by-side comparison kung ano yung pinagkaiba ng bawat isa. So hayaan ko na lang kayo ang pumili. At napuntos ako na rin to at napuntos ako na yan. Ayan. So hanggang dito na lang mga Corp. Marami pa tayong mga iba bike check at iba bike comparison, syempre dito sa Taurus Bike Shop. Again, maraming salamat, 16,000 subscribers, road to 17,000 tayo. Ilalagay ko sa description ang kanilang Google Map, Facebook link, at contact number. Available ito sa home credit and especially sa cash. Ayan. So hanggang dito na lang, kita kayo sa susunod na video. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye, till next time!